I already made preliminary arrangements tungkol sa operasyon ng tatang ninyo. And gusto ko kayong i-remind na there's a window to these things. Usually, patients who have received transplant less than 6 months from when they needed it have a much higher chance of survival. Inaayos na po namin yung finances namin. I know. Alam niyo, bilib na ako sa tatang ninyo eh. Nakikitaan ko siya ng lakas at sigla in spite of the situation. Well, in fact, kung gugustuhin ninyo, pwede niyo na siyang iuwi. Outpatient na lang. Imo-monitor na lang natin ang kondisyon niya. Talaga ho? Pwede na ho siyang makalabas? Naku, Manang, sigurado ko matutuwa po yun. And hopefully, isa lang yan sa mga magiging good news sa case ng tatang ninyo to complete recovery. Mayon ko muna kayo. Manang, bakit mukhang hindi ka naman masaya? Masaya ako. Kaso Leia, nandito kasi si Nanang eh. Alam ko marami kong kasalanan sa inyo. Sa tatang ninyo. Pero asawa ko pa rin siya. At mga anak ko kayo. Kaya gagawin ko lahat para makatulong sa inyo. Kahit nasumbatan niyo ako, pagtabuyan, paulit-ulit akong magmamakaawa sa inyo na hayaan niyo akong maging ina sa inyo. Naiintindihan ko po na gusto niyong bumawi kay Tata. Pero sa tingin ko po hindi pa ito ang tamang panahon. Maselan po masyadong kalagayan ng tatang natin ngayon. Kita na kami. Maayos naman ang tanggap niya sa akin. Kahit na ho, siguro po pag magaling na si Tata, wag mo po muna ngayon. Wala na ako ng panahon. Mga anak, meron kayo kailangang malaman. May sakit din ako. Chronic kidney disease. Malala na. Wala na tong lunas. Hindi ko sinasabi sa inyo to para magpaawa o ano. Sinasabi ko to dahil mahal ko kayo. Mahal kong tatag. Ayokong maulila kayo. Kaya gawin natin ang lahat para gumaling ang tatag ninyo. At habang nandito ako, hayaan niyo akong makatulong. Kung marami kong atraso sa inyo, naiintindihan ko kung hindi niyo ako kayang patawarin. Kalimutan lang ho natin yun. Ang mahalaga po ngayon, magpagaling ho kayo. Kayong dalawa ni Tatang. Meron akong ihahabilin sa inyo. Si Brent, huwag ko kayo mag-alala. Wala naman ho akong galit kay Brent eh. Kahit ano pong mangyari, hindi namin siya pababayaan. Salamat. Salamat. May natira pa akong pera mula sa insurance ng dati kong asawa. Sige ho, Nanang. Gagamitan mo namin yun kay Brent. Sobra-sobra pa yun sa pangangailangan niya. Gusto ko, gamitin niyo yung iba sa pagpapagamot ng tatang ninyo. Galing po yun sa ama ni Brent. Para sa kanya lang po yun. Pera ko yun. At sa magiging testamento ko, maglalaan ako ng kalahati para sa inyo. Pero, Yun ang last will and testament ko. Wala na kayong magagawa. Gawin niyo ito para sa tatang ninyo. Sige po. Salamat po. At pag dumating na yung panahon ko, gusto ko ibigay puso ko kay Sol.
Nagpa-test na ako nitong mga huling araw. Pagkamatch kami ng tatang ninyo. At sinuguro ko sa doktor na pwede kong i-donate yung mga ibang organs ko na hindi apektado ng sakit ko. Isa doon ang puso ko. Gusto ko ibigay yung kay Sue. Bakit niyo ba ito ginagawa? Para magbayad sa kasalanan? Hindi na ko kailangan. Hindi ko ginagawa ito dahil doon. Ginagawa ko ito dahil mahal ko kayo. Mahal kong tatang ninyo. At ayaw kong mawala sa inyo ang tatang ninyo. Gusto kong dugtungan yung masaya niyang pagsasama. Sa parang kaya ko. Anak. Pati anak. Rona, Kailangan ka. nasabi sa akin ng mga anak mo tungkol sa sakit mo. Kama ko na siguro doon sa mga kasalanan ko sa inyo. Hindi totoo yan. Hindi ganyan ng Diyos. Maawain siya. Kahit anong kasalanan mo, mapapatawad niya. Naikwento na rin nila tungkol sa mga plano mo. Hindi ko matatanggap yun, Rhoda. Hindi ko yung tinatanggihan para parusahan ka. Hindi ko matanggap dahil ayokong sumuko ka. Sabay natin labanan to mga sakit natin, Rona. Lumaban tayo para sa mga anak natin. Sabi ko naman sa inyo, malakas pa ako eh. Lord, pasensya ka na, hindi ka na natin nabisita sa ospital. Okay lang yung lolit. Eh, ando naman si Tolay sa araw-araw eh. Sabi ko nga, umuwi-uwi din kasi baka magkapit kami ng mukha. Mang Sol, ah. Hindi naman kayo lugi niya pag nagkataon. Baka makalimutan ko, gusto ko magpasalamat sa inyo lahat. Sa pagbantay sa bahay namin, pag-alaga sa apo ko, higit sa lahat, sa mga panalangin nyo. Tsaka alam ko, yung iba dito, nagbigay ng pandagdag sa gamot, kahit alam kong pare-pareho naman tayong wala. Pinatunayan nyo na may isang pamilya talaga tayo lahat dito. Maraming salamat. Wala yun, maliit na bagay. Huwag naman, baka takihin ka ulit. Sige na, papasok ko na po muna si Tatang sa loob para makakain na rin tayo. Sige. Gamba. Pahinga muna. Clark, pwede ba tayo mag-usap? Inaayos na ni Simon yung appointment ko. Kapag naayos yun, Aalis ka pa rin? Hobby, di ba nag-usap na tayo? Yes. Pero malaking halaga ang ibibigay ni Nanang Rona. $500,000 ang kailangan. Nare-realize mo ba kung gaano kalaki yun? Kailangan ko pang mangutang para sa operasyon ni Tatang. Maya, I'm here. Okay, I can help you. Kahit paulit-ulit naman tayo eh. Di ba sinabi ko na sa'yo? Wala ba akong ginagawa para tulungan ka? Hobby, wala naman akong sinabing ganun. Nagpapasalamat ako sa lahat ng tulong mo. Hindi rin naman kita pinipigilan na tumulong. Pero Clark,
Ang realidad, pag isa lang sa atin ang gumalaw, walang mangyayari. Health ni Tatang ang nakataya dito. Clark, kahit ano gagawin ko para sa kanya. Leia, I can help raise that money. If you'd only let me. If you would just trust me. Yun ang pinaka-practical na solusyon. Yeah. Because Simon says so. Clark, para kay Tatang to. Please, intindihin mo naman. Naiintindihan ko. Pero ang hirap lang kasi. Parang wala akong magawa para tulungan ka. The worst part is, you won't even let me. Ay, siya nga pala. Kausap ko ng recruiter ko dun sa Saudi. Tuloy na raw ako. Medical na lang. Makakalipad ka na? Wala kang babayaran? Iawas na lang daw doon sa placement fee ko. Okay na rin, para makaarangkada na ako. Makakahit ka agad. Oh, Lights, hindi mo naman kailangan gawin yun para sa amin eh. Tiffany, parang tatay ko na rin si Mang Sol. Isa pa, di rin ako mapirma rito na walang ginagawa habang nakikita ko siya nahihirapan. Oh, ano pang dadali natin dito? Supin. Okay. Hindi mo rin masisisi si Leia sa desisyon niya eh. Kasi di ba, kung iisipin mo, she's just being practical. Yun nga daw sabi ni Simon. Kaya napao si Leia sa trabaho. Teka muna. Kaya ka ba nagkakaganito? Dahil sa boss ni Leia? Nagsiselos ka ba? Yes. Yes, I'm jealous. Mahal ka ni Leia, Clark. Alam mo yun. Alam ko, tita. Pero yung boss ni Leia na yan, matagal ko na siyang kaagaw kay Leia. Sa oras, sa attention. Dati, ako lang ang hero ni Leia. Pero ngayon, kahit anong gawin ko, it's not enough. Wala akong magawa para tulungan ko siya. Pakiramdam ko tuloy. Hindi na niya ako kailangan. Kasi may iba na siyang hero. Nakita ko na po ang resulta ng test ninyo, Mrs. Hindi po ako nag-agree doon sa dating sinabi ng doktor ninyo. In fact, nakausap ko na siya at napag-usapan na namin ang case niyo. Anong ibig kong sabihin nun, Dok? Makukuha pa siya sa gamutan, Mrs. Sigurado ko kayo, Dok. Don't get me wrong, medyo malala pa rin po ang sakit niyo, Mrs. Pero may pag-asa pa. Salamat sa Diyos. Kailan niyo sa set ni Clark yung kasal niyo? Hindi ko alam, Manang eh. Baka matatagalan pa. Siguro, taon na bibilangin. Taon? Bakit ang tagal naman? Manang, aalis kasi ako eh. Tinanggap ko na ulit yung trabaho sa Dubai. Bakit ngayon mo lang sinasabi lahat ng to? Ayaw mo pumigil sa'yo, no? Parang gano'n na nga. Buo na kasi yung desisyon ko, Manang eh. Paano si Clark? Okay ba sa kanya to? Nagtatampo siya. Siyempre, hindi sasang-ayon si Clark dito. Naiintindihan ko naman siya kasi mahal ka niya eh. At mahal ko din siya, Manang. Sobra-sobra. Hindi naman porkit aalis ako, ibig sabihin hindi ko na siya mahal eh. Hindi ko alam kung kailan ako makakabalik. Taon ang bibilangin bago ko mabayaran yung uutangin natin. Malaking halaga yun. Paano kayo? Clark, why don't you talk to Mom?
Marami naman siyang kilalang business people na pwede niyang ma-refer sa'yo. Yeah, I'm setting up a meeting with her na rin. Sana maraming kumuha sa amin ng mga mere-refer niya. Jigs, Ma'am. sit down. Jigs, We need to come up with a fundraising drive for Tatang Sol. Kamusta nga pala si Mang Sol, Clark? nakauwi na siya. The outpatient. But he still does need that surgery. At malaking magagastos namin. And Sunny Noon is going to help out. You guys know that Valentine's Day is coming up na, diba? So maybe we can come up with a promo for people to actually take care of their hearts. Literally. Be heart healthy. And our first beneficiary will be Tatang Sol. Okay yun na, hindi yan na yun, Mama. Right? Ako na bahala sa mechanics. Sige, I'll let the other people know lang, ha? I'll be right back. Clark. Di pa kasi ako nakakadalaw kay Mang Sol eh. Okay lang ba sa'yo kung bumisita ako doon? Oo naman. Jigs, salamat sa tulong mo. Ang laki talaga ng pera na kailangan namin eh. Sus, Clark, wala yan. Kaya-kaya natin yan. Tang, may kailangan mo akong sabihin sa inyo. Papaalam mo sana ako. Saan ka pupunta? Tang, sa Dubai ho. Anong gagawin mo ito para sa akin? Huwag. Matanda na ako. Huwag mo isakripisyo ang buhay mo para sa akin. Tang, kayo ho ang buong buhay namin. At lahat ho gagawin namin para sa inyo. Para ho maligtas kayo. Paano si Clark? Tsaka, hindi niya nagustuhan itong pag-alis mo. Hindi na ho. Tang, dapat niyo hong intindihin na kailangan ko to. Kailangan ko itong gawin. As your potential exclusive supplier of furniture, we can guarantee cutting-edge, world-class designs for all of your villas at a competitive price. We'd love to have you as our furniture supplier for our resort. Thank you, sir. I'm sorry, Mr. Medina, pero hindi talaga kami tumatanggap ng business as collateral o na personal loan. But since maganda naman po ang inyong relationship with the bank, kaya pumayag na po ang manager namin na i-grant kayo ng personal loan. Thank you, sir. Kaya lang, sir, medyo maliit lang yung amount, ha? Thank you. Sige, kain na. Wait, picture muna! Mamimiss namin kayo. Uy, Simon, hanap mo ako ng jowa doon, ah. Ay, ikaw talaga, napakaharot mo. Oo nga, ako din, anak Ate mo, mana lang ako sa'yo. Kumain na nga lang kayo. Alam ko kung anong nararamdaman mo. Natatakot ka. Nalulungkot ka kasi aalis ka. Kasi malalayo ka sa mga minamahal mo sa buhay, sa pamilya mo, kay Clark. And it's a big sacrifice, Leia. But it's a sacrifice you're doing to save your dad. At hindi lahat ng tao nabibigyan ng pagkakataon na maligtas yung minamahal mo. So, chin up. You're a hero. Kain na. Sige. Anong masarap? Yung peachy-peachy. Sige, subukan natin yan. Kain ka na. Sige. Wifey, I've got good news. I talked to Diana, and
she was able to help us with some big businesses na interesado kumuha ng furniture pieces sa atin. And I'm not talking about cafes. I'm talking big office buildings. This could be the biggest contract we've ever had. Talaga? Sabi ko sa'yo eh. Makukuha mo yan mga projects na yan kasi magaling ka. Thanks, wifey. But listen, that's not the best part. Now, you don't have to go. You can stay here with me. At mapagtulungan na natin ang medical bills ni Tatang Son. Habi, hindi pwede. Pumirma na ako ng kontrata. Tsaka na-negotiate na namin. Times 4 yung kikitain ko dun sa Dubai. So that's it? Aalis ka na? Iiwan mo ako dito? Habi, pwede ka namang sumama sa akin eh. Leia, we've already talked about that. Wala akong gagawin doon. Clark, di dun mo ituloy yung business mo. Wala akong kilala doon. Walang contacts. No one's gonna get me. Di mag-job hunting tayo. Madiskarte naman tayo parehas, diba? Leia, hindi madali yun. So paano? I'll just do nothing. Habang ang asawa ko ang nagtatrabaho. Ganun ba? Clark, pwede ba? Nagsusuggest lang naman ako kung paano tayo hindi magkakahiwalay eh. Leia, the only way for us to stay together is if you stay here. Hindi lang yun yung only way. Another way is kung sasama ka sa akin sa Dubai. My work is here. My family business is here. Hindi ko sila pwedeng iwan sa ere. At ako kailangan ko magtrabaho, Clark. Para kay Tatang. Hindi siya pwedeng mamatay, Clark. Hindi ko mapapatawad yung sarili ko pag may nangyaring masama kay Tatang dahil kulang yung pambayad sa ospital. Na alam ko naman kaya kong gawa ng paraan pag pumunta ako ng Dubai. Then let me help you! At parehas tayo may obligasyon sa mga pamilya natin. Kailangan natin yung gawin. At kung ibig sabihin nun, kailangan temporarily tayong maghiwalay, then kailangan yun ang mangyari sa atin. Hindi naman ibig sabihin aalis ako magkakahiwalay na tayo. Magtatrabaho lang ako sa Dubai. Mag-iipon lang ako ng pera para sa hospital bills ni Tatang. Tapos babalik din ako dito at magpapakasal tayo. How long? Anong how long? How long will you be gone? Hindi ko alam. Hanggat sa mabayaran ko yung utang. And what about us? Clark, dadalaw pa rin naman ako dito eh. Pwede ka rin namang dumalaw doon. So, ganun na lang tayo. I only get to see you once a year. That's it. Habi, konting tiis lang. Kikita pa rin naman tayo eh. Hindi ba, kapag mahal mo ang isang tao, babalikan mo. You know, it doesn't always work like that, Leia. Tingnan mo na lang yung nanang at tatang mo. Why did you have to leave me when you said that love would come? So ano? Sa tingin mo gagawin ko yung ginawa ni Nanang? Hindi yun ang sinabi ko, Leia. What I'm saying is, even people with the best intentions don't get to keep their promises. Kaya nga! So wala kang tiwala sa akin? Wala kang tiwala na babalik ako? Clark, ang nagmamahal, nagtitiwala! Leia, listen to yourself! You expect me to trust you? Samantalang ikaw mo lang tiwala sa akin? Wala kang tiwala na kaya kitang tulungan. That I can take care of you and your family. That's all I'm asking for. Just trust me that I can get us through this. But no, you won't even give me the chance. Clark! Hindi tayo pwedeng umasa sa chance! Si Tatang ang pinag-uusapan natin, tatay ko!
Naiintindihan mo ba yun? Yes, I get it, but you don't understand. Hindi mo naiintindihan, Clark eh! Forget it. It doesn't matter what I say. You do whatever you want. And now I must move on, trying to forget all the memories